kena chombi wa ma hangi nangbu karamba isaw da taw tharak pa koksing marak yaw bu melay sarong aduga nang nasita pa ni yoli bas na kari nang nahidaw sumna kanamatan hangkiri aduga ay isadi itatatan hangkiri Dada, ay naman di, ubodagi yamin ng sidi. Nang di, mayang gumana di, karida kenariba, matuso ay tanggi. Nang nagdihang tuwaga, atay na siya hangga ba natin? Adugo, nakoy na hangga di, tahabad ako'y daw siya bali. Aduga, nang nahangga di, hapdo na hangga mali.